Ah, yun, no? O Amora. Dali mo na lang dito. Ang so yummy. Maya-maya, balikan mo na lang ng walang laman. Ibig sabihin, ubos na niya. Pangatlong bangus mo na yan ah. Grabe siya, so yummy. 3 kilo itong hipo. Naubos mo na ate yung 2 kilo. Oo, okay lang mo. May gamot ka ba? Ay, di mo ka na dito na. Oo. Ay, nga. Umingi ka. Tikman mo dito. Pagtahawa ko ah. Only in Patar. Hindi nag-isa siya ah. 2.5 lang ganito. Oh, shot ka muna ate para may pagtanggal ng ano. Bayad na lang sa tuloy. Ayun na. Sabi na, Ayun si Sami ako nakasalbabidang pink. Hawak mong kaka. Kaan ng alak. Naging color yung hito. Lagi mo akong pink. so yummy. So yummy. Saan si Dala? Da! Ayun na ulo. Puro naman. Parang ulam nila dahil. Siyempre. Oh, ano, join me. Ano na lang kayo? Ako na ako. Ano na lang kayo? Hindi. Huwag mo ko. Huwag ka ng konti. May talong. Puro ka na. Masarap yung talong kung ano sana para nakapagdala ng espada. This is my fab. Sige na sa'yo, espada. Sige, kuya. Mas masaya sana kung namimigay din siya ng pag ano sana nabuto. Palaro mo. Ano ba laro yung disandok? Sandok, pera. Hindi tita ano. Ay, ano ba dyan? Yung ano, yung double side pa. Bilis ng panalo ng kita. Okay na das. Okay na. Ayokong tigilan. Ang harap ng hipon. Sarap. It's so fresh. Magkasama sila ni Ken. Parang nakita. Kamukha nga kita. Yun sana yung bibilin ko kanina kasi parang hindi ko type. Mas bakit Yung honey mo. yung pinya. Ay, ano? Watermelon. May honeydew ako doon sa bahay. Iba ang tamis ng honeydew. Nga. Oo. Saan ka pala mapunta? Ano? May tanggil. Alam mo ka? Dahil gano'n pa Punta ka dun sa gitna ng ano, hindi ka namin tutik. Saan? Andiyan ako sa gilid. Saan? Andiyan nga ate, malabo yung mata mo. Andiyan. Dito ka kasi. Sana may birds bukas, no? Ano nga lang? Sila kasi New Year bukas. At saka ano? Baka meron ko na New Year. Sabi, yung vlogger na payat. Yung I'm brown. You never wait for me, you never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see, you're all that I could see. When I could hardly walk on my own, I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? You're all that you, I had you gone. I'm right. You're all that you, right. You're all that you, I had you gone. I'm right. You're all that you, right. You're all that you, I had you gone. I'm right. You're all that
the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? You're all that you, I had to go. I'm right. You're all that you, you're all that you, I had to go. I'm right. You're